Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Magandang umaga mga tropa. It's nearly 1 AM. So nag-pre-installed ako ng damper para mamaya tuloy-tuloy na lang tayo. Kasi kung makikita nyo, kung daming kalat na halo-halong tornilyo, halo-halong kung ano-anong haba. Naghahanap ako ng saktong haba sa mga tornilyo kong koleksyon. Ganyan pong ginagawa ko kapag pumupunta ako ng shop, bumibili ako ng mga tornilyo. Ayan, kung makikita nyo, yan, bumibili ako palagi kasi minsan nagagamit ko. Yan, pre-install na natin, pero mamaya papakita ko sa inyo kung paano. Okay, so hinto na tayo. To cut the long story short, diretso na tayo mag-install. So ikakabit ko muna rito. Step by step tayo. Sundan nyo na lang ako. Sundan nyo na lang ako sa medyo matagal tong video to, pero nasa inyo kung gusto nyo skip. At ngayon kung gusto nyo subaybayan ako, samahan nyo ako pagkabit, mas mainam. Okay, so mga tropa, kung magugustuhan nyo, para to dun sa mga naka GTR na pang Goped. Okay, yan. So ito yung damper na steering damper ang tawag dito. Okay, so kung gusto nyo bumili, search lang kayo sa Lazada, Shopee, makikita nyo na yan, steering damper. Ang steering damper kasi, ang purpose nyan, para pag nasa high speed ka, hindi siya mag-wiggle ng ganun o mag-wobble. So ito, nape-prevent niya kasi sinususpend niya yung pag-wobble, kinokontrol niya. So may setting yan ng hard o soft. Pag hard, halos hindi mo naman siya, yan. So pag soft naman, napakalambot. Okay, so yan, lambot. Medium lang siguro. Okay, so yan ang ating gagamitin ngayon. Ito naman nabili ko sa Shopee. So clamp na meron siyang ibang thread dito para malagyan ng, actually pang mga ano to spotlight extension, lagayan ng mga ilaw, extend ng mga motor, kinaklamp. Okay, so una sa lahat, lalagyan natin ng goma. Ito. Okay. So para madikit siya ng husto, buhulmahan natin ng goma. Para hindi masira yung pwede na yan. Okay, so gagamit tayo ng 3M. Actually pwede mo namang hindi lagyan ng 3M. Siyempre pagka nilagay mo, igigewang-gewang hindi mo makontrol. Minsan naipit mo na, tapos mali pa pala yung, hindi pa pala siya naka ano. Ito lang naman para ma-prevent yung o maikabit ng maigi yung goma doon. Yan, katulad yan, diba? So saan ngayon natin idikit? Dito sa clamp.
Okay, so kupitin lang natin yung mga sobra-sobra. Hindi naman kita eh pagka nakakabit na yan, para lang malinis, alright. So ayan, so meron na, kabit na natin to clamp, goma. Next, yung kabila namang clamp. Sa lalim. Okay. So, kanina, dito nakalagay yan. Same place. Ay, nakikita nyo ba? Sabihin nyo lang kung hindi Saan na natin? Taas naman. So, ang gagamitin natin dito, dahil masyadong mahaba yung isa, para magamit natin. So, tingnan natin dito kung pwede. Okay, sakto-sakto lang. Ito. Yan. Yan natin masyadong higpitan niya kasi ano lang naman yun eh, damper, ano lang, I mean, hindi naman siya nakakaano. So okay na. So ngayon, ang next natin, ito yung damper. So naghanap ako ng tornilyo ng mahaba-haba para magamitan nito. Lalagyan ko to at saka ito. Okay, doon. And then saka ngayon natin hihigpitan. Ayan, lalagyan ko rin ng washer. So ganun lang naman. So ito sa ibabaw. Okay. So dito siya fit dito sa butas na to. 4 kasi yung butas niya. So maghahanap ka kung saan siya magpipit. Yan. Then, ganun din sa lalim. Sakto lang yung haba ng tornilyo para hindi rin siya sumabit doon. Ito. Yeah. So, ayan. Suk natin ito. Yeah. Yeah. Matama. Yeah. So, kita nyo? Oh. So, yeah. So, ang purpose niya, magalaw talaga yan. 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 So, kung gusto natin higpitan, hard, high speed, para pag nag-high speed tayo, hindi siya magalaw. So, ayan, makita nyo matigas, bago matigas. So, okay. So, the best setting for high speed ito. Hindi siya mawabol. Nakokontrol siya. So, normal, light, medium lang. Yan.
So ayan mga trupa. So kung makikita nyo, installed na ang ating steering damper for GTR. Okay. Pwede na tayong tumakbo ng matulin. Okay, ligpit muna tayo. Ito ang pangit sa lahat pagtapos daming liligpitin. Ayan po, matching tayo ng mga tornilyo. Yung iba nagamit na kaya ang hirap maghanap. Okay, so kung nagustuhan po ninyo, hit the bell para meron tayong notification pag may mga bagong video. So suportahan nyo po ako para ganaduhan pa akong gumawa para po sa inyo. Okay, maraming salamat po. Good morning. It's already siguro mga 2 AM na. Kalikot kaya tahimik tayo. Alright. Subscribe.